Sa video nito, sinubukan kong gumawa ng mini fridge, cool fan at saka desktop cooler using PLTA module. Ginamit ko sa experiment ay isang fixed power supply or unregulated power supply. This time, gagamitin ko itong buck boost regulated power supply ng aking kagagawa lang na ATX Benz power supply. Tingnan natin kung this time uubra ba ang PLTA module. Panoorin ang buong video. Una sa lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking channel para suportahan ito. You may also join this channel as a member to avail of exclusive perks like priority in comments reply and early access or exclusive access to some videos for members only. You can also help fund some projects here by sharing Super Tank. Wow! Gagamitin ko pa rin itong dati kong PLTA module mula sa aking previous experiments 2 years ago. Ito ang TEC 12706 which has specs of 12 volts to a maximum of 15.4 volts and a maximum of 6 ampere ratings. Susubukan ko ulit kung kaya ng PLTA module na to na maging isang desktop cooler or warmer. Mag-isang oras na itong nilagay natin itong canister dito na nilagyan ko ng tubig. Hanggang dito lang, hindi siya talaga puno. Kita nyo, nagmumoist na. Tubig na nga ito. Medyo malamig dito, malamig na malamig. Dito, hindi masyado. Dito, walang lamig. Okay? So, hindi siya umakyat yung lamig niya. Pero, ang ating heatsink, napakainit na. Kung titingnan natin ang temperature niya, nasa 25 degrees lang. So, after an hour, hanggang 25 degrees lang yung lamig niya. Now, titingnan natin yung supply. Ang supply ay nilagay ko sa 12 volts. Naka-fix siya sa 12 volts. Then, nag-adjust yung current niya to 2.9 amperes. So, as a result, ang consumption niya ay nasa about 35 watts. So, in an hour, 35 watts yung consumption niya. Then 25 degrees lang yung binaba ng temperature sa tubig sa loob ng canister natin. So in short, hindi siya talaga efficient. No? 35 watts is 35 watts. Malaki yun. Okay? Malaki yun for a small gadget o small device na ganito, yung PLTA module. After 2 hours, nasa 24.3 lang. So yung PLTA module talaga is not efficient when it comes to cooling system. Kung pampalamig ang gusto natin, hindi siya efficient kasi malaki yung consumption niya ng kuryente. Then, ito lang yung ma-achieve niya. Balik kayo sa 28 degrees Celsius. So, ang gagawin ko, baligtarin ko to. So, instead of dito yung malamig, gagawin natin tong heater. So, mainit ang nasa ilalim. So, ito. So, gagawin natin heater instead of cooler. Tingnan natin ang resulta. Then, the same voltage. Hindi ko babaguhin. Try natin. Obserbahan lang natin. Yun ang voltahe niya. 12 volts pa rin. Nasa 2.7 yung kinakain niya na current at 31 watts. Then, ito na ang resulta. So, titingnan natin kung gaano siya kabilis aakyat. Nasa 28 degrees pa rin yung temperature niya. Titingnan natin. Mainit na. Umakyat ng sa 29 yung tingnan nyo, nasa 29 na yung temperature niya. Umakyat na, nasa 30 na ngayon. Umabot na sa 46 degrees yung temperature niya. Itong temperature niya na 46 ay sa loob to, so mas mainit ang sa labas, yung canister mismo. Di mo na
halos mahawakan sa sa init niya. Sa loob naman, medyo na talaga mainit. So, in in less than 30 minutes, umabot siya ng 46 degrees. So, ganoon siya kabilis pag gusto mo ng gawing warmer or heater yung Philty module. Ang Philty module naman, ang operating temperature niya ay abot ng hanggang 200 degrees Celsius. So, kayang-kaya niya ang temperature. Ito, umandar yung fan pa nga dito. Malamig na na-neutralize yung heatsink. Pero, yung current dito, kung titingnan natin, bumagsak actually ang ang current from more than 2 amperes o mga something like 2.3. Ngayon nasa 2.0 na lang, 2.082 ang kanyang current. Bumaba siya kasi dahil sa init ng masyadong mainit na yung Philty module. Wala kasi tayong pang-cooling niya kasi ginawa nating heater siya. So, ang current niya ay bumaba. While naka-steady naman yung natin, yung voltage sa 12 volts. Try ko itong ng mag kung anong resulta. Mainit na masyado itong plate na nilagay ko on top of the Philty module. Pero yung temperature readings niya sa tubig ay nasa 31 lang. Hindi agad nag-transfer yung init mula dito sa plate papunta dito sa mug at saka sa loob. Yan ang problema. So, hindi siya efficient pa rin. It's about 30 minutes and ating temperature ay nasa 32.8 degrees lang yung tubig. So, hindi talaga siya mainit. Nor warm. But dito, ang kanyang plate na init na mainit. Okay? So, hindi siya nagka-transfer yung init niya dito sa tubig hanggang dito lang sa labas ng mag. Warm lang, pero yung plate mismo, ang init. Hindi mo mahawakan sa init. So, in other words, again, the Philty module cannot be used as heater or warmer, nor gagawin mong isang cooler. Inefficient siya. Mas malaki ang gastos ng kuryente kaysa benefits niya. So looks like na hindi totoo yung mga videos na pwedeng gawing mini fridge or cooler or portable air conditioner ang Philty module. Kung kaya mang gawin, hindi rin efficient kasi malakas kumain ng kuryente. Kung may ibang idea kayo about using Philty module, paki-comment sa baba. Salamat, bye.